What's up mga dre? Easy and welcome to Easy and Joyce TV. Ngayon nandito kami sa Mayswal. Pupuntahan namin yung playground ng mga WWE. So let's go! So yan mga dre, papasok na tayo sa may trail. Sinusundan ko si Kuya Brian. Maganda dito mga dre, madaming pine trees. Malamig yung simoy ng hangin kahit tirik yung araw. Kuya mo ang ideal tayo preso yun. Natin matatakot sa lahid dito. Bawasan. Bato-bato yung daan mga dre. Dito pala kami sa may Banayad mga dre. Nandito na tayo sa may Banayad Trail mga dre. So kasama ko pala dito si Kuya Edgar. Boy Stolen. Yan, Boy Stolen ng WWE. Tapos nandito rin si Kuya Brian. Oh, shout out sa mga Right. ano dyan. Oh, try nyo dito sa playground namin. Boy Lakas. Oh, Tapos si Boy Budol andun, si Kuya Albert. Tinitignan yung dadaanan namin mamaya. Yan, siya ang magbubudol sa amin. Oh, no! Kaya good luck mga dre. Kamusta? Yan, tinignan na niya kung saan niya tayo bubudulin. Ayan, puntahan ko si Kuya Albert. Tapos silipin na rin natin yung trail mga dre. So, ito pala si Kuya Albert mga dre. welcome sa WWE Playground. Yan, nandito na sila sa channel natin. 2.0. So, yan yung view, oh. Lagalan Trail, 100 Island. Yun, kitang 100 Islands dito mga dre. Dito Rocky section. Oh, ito yung truck, tapos steep. Natural. Ito, oh. So ito mga dre, unang feature. Rock drop. Rock, tapos steep na. Yan. Babayin ko muna mga dre para makita natin. Pakita ko din sa inyo. So yan. Unang feature dito. Yan, steep. Tapos dediretso ka sa may steep na part mga dre. Tapos teknikalan dun sa dulo. Binis. Silipin nyo dre. Actually sa mga trail namin, ito yung pag titignan nyo yung ano niya, gradient niya, ito yung pinaka-steep. So unang part pa lang, challenging na agad. Tapos ayun yung mamaya yung main event. Tapos doon tayo mga dre. Ang main event, Logolog or Lagalag Trail. So yan, nasilip na natin yung trail mga dre. Ken, ano masasabi mo? Ganda yung trail. Steep, medyo technical siya. Pero kahit pa paano, pwede naman babain, pwede nang i-roll. Diskarte na ng rider. Everything is good. Yun. So try natin yan mga dre. Kasama din natin si Nick dito mga dre. Tapos ang WWE. Rivera family. Yan. What's up, Padre? Yun, headed by Kuya Joel. A few moments later. Let's go. May bilang. 1, 2, 3, go! Let's go, Banayad 2.0.
So yan, heading na tayo dun sa may rock drop. Yun, lalim mga dre. Ito yung siko. Ayan, may mga dre. Dito mga dre. Dito. Oh, may siko. Matalayog dito. Ayan, dadaming drop mga dre. Drop ulit. Saan na si Kuya Albert? Oh no! Sundan ko na lang tong linya. Diretso lang kuya. So yun, dito na ulit si Kuya Albert. Pedal section mga dre. Ayan, Maiksi lang ano, pero Banayad 2.0 pero daming technical. Nice. doon ko napansin. Nice, Dre. Nakahapon. Okay lang. So yan mga dre, pabalik kami dun sa taas. Ibabacktrack na lang namin tong Banayad 2.0 para mas bilis kami makapunta sa sa dam trail. So mamaya na lang mga dre, tulak muna kami. Kita ko sa kabila. So yan, pahinga muna kami dito mga dre. May spot dito sila Kuya Albert. Yun. Ikaw eh. Ganda ng mga drop na dyan. Pahinga muna kami dito mga dre. Grabe, ang taas din nung tinutulak namin paakyat. So yan, ganda ng view dito. Nakaka-refresh mga dre. Oh yeah. A few moments later. Ayan, akyat ulit kami mga dre. Ito yung sa dami. Ito yung ano, bangin na may konting trail. Ayan, punta kami sa dam trail. So yan, paakyat na kami sa may rock drop. Sabi. Ayan, ganyan kalalim dito mga dre. Dito na ulit kami sa tuktok mga dre. Sabi. Kuya, may nakasabit. May nakiki-joyride. Yan. So yan, pedal section mga dre. Paket kami. Yun, ang ganda ng view dito mga dre. Kitang kita ang power plant. Yun. So yan, pahinga muna kami dito sa may puno habang inaantay yung iba. A few moments later.
Ganda ng view dito mga dre. Ang lamig pa ng hangin. Sabi ang sarap. Yun, matatanaw nyo na yung view mga dre. This is it! Dito na tayo sa may tuktok mga dre. Susunod dito sa Dam Trail. Ito na yun. So ito. Yan, di dyan ang bandang sa Dam Trail mga dre. Motor mo bro, parang always slip na. Ganda oh. Manipis na bro. So yan mga dre, kasama ko dito si Kaja Forms. Please subscribe. Ken Kaja Chan Forms. Reyes. So yan mga dre, bababa na kami ng sa Dam Trail. 1, 2, 3, go! Okay, sa Dam Trail. Oh, sarap. So yan, bangin na yung nasa kanan natin mga dre. Oh no! Sinusunod ulit natin dito si Boy Budol. So ito yung October na buwan. Malalay muna tayo. Ayan. Oh, nalito tayo dun. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh! Land bike! Hindi ko natundan yung linya mo. So yan, napaka-skip mga Dre. Alright, naisahan tayo doon. Okay lang yan. Alright. Nice one Dre, nakabili ako ng lupa. Nalito ako dun sa kwan, hindi kita nasundan. Sasampa ka dun sa mataas pag di mo na ibawi agad na. Balinag, ako, nalagpas ako. So binawi ko ng left. Sharp turn na pala. So yan, certified ka lupa. Enjoy, grabe! Sabi, sumimplang kaming dalawa. Super technical. Yun. Ang cute ng mga bata. Sige. Oh no! Kikidaan po kami. So yun yung binaba namin mga dre. Saan na tayo papunta nito? Lagalag na. Pero doon muna tayo sa store. Tindahan, okay. Doon muna tayo. Pero dito na yung ano eh. Backtrack kasi yung ano. Lagalag. Pero at least matatrack trip yun na. Oo. Ito na yung exit niya eh. Ah, yes, oo.
Dito na tayo sa may WWE store mga dre. Pahinga muna dito, tas recovery lang. Good morning po kuya. Meanwhile, So yan mga dre, habang nagpapahinga, bike check ulit tayo dito. Yan, look proof ni Kuya Edgar. Carbon loading! Kamagura sa Zeb. Yan. Ganda ng brakes mga dre. So yan. Kaya pwede bang pabulong kung magkano inabot? Plus. So yan, meron din tayo ditong specialized window pump. Meron na si Wakanda, naging malit. Wakanda mallet setup. Nakayari 29er mga dre. Ayan. The same. Ever reliable And then GX. Dito naman tayo sa kabila mga dre. Meron tayo ditong transition patrol. Pero tank season daw ito eh. Taxisyo. Ayan. Naka-zeb din to mga dre. Tapos naka Wild GX din. a few moments later. So yan mga dre, papunta na tayo dun sa may Lagalag Trail. Bale, ibabacktrack natin yung trail para sakto track read na rin. Paket kami ulit mga dre, tulak na naman. Let's go! So yan, akit kami dito mga dre. Let's go! Ito bumpy. Pero pag may momentum ka dito, sarap. Jackhammer part mga dre. Parang argon to. Ay, double firm sa Yan. May double berm sila dito mga dre. Berm ka dito, tapos doon ulit sa baba. So yan mga dre, meron tayo ditong tip part. Tapos mga malalalim na drop. Subukan natin yan mamaya mga dre. Nandito tayo ngayon sa may Boy Stolen Drop mga dre. So yan, dadaanan natin yan mamaya. Pakita mo gano'ng kalalim para makita yung gulong. Yan, Ano, i-session ko. si session ni Kuya Albert, Boy Budol, para makita natin. Kuya Albert, go, clear! Dahil nainggit tayo mga dre, tatry na rin natin. Okay, drop in! Ganda! Ayos! So yan, balik tayo doon. Susubukan din ni Kent. Kahit di mo lang i-pump yan eh. Smooth lang no. Smooth lang, smooth lang. Go, clear! Smooth as shit. Sarap. Dre, magaling ka talaga. Try ko ata ito. Try mo, Sige, try mo. sige, sige. Friend, ano? A few moments later. Dito na rin yung mga ibang kasama natin mga dre. Magka-session na rin sila para maya tuloy-tuloy na yung flow. Kay Kuya Edgar pala pinangalan tong drop na to. Yan, Boy Stolen Drop. Kuya Edgar, ano? Dahil ako dyan yung XC bike ko. Pero ngayon, nuke proof na eh. Baka pwede nang bawian yan. Pawin ka na. Hindi ako bumangga oh. Diretso ang bilis ng dating ko. Pero maganda yung may puno para may stopper siya. Babawian na yan ni Kuya Edgar, abangan natin. Go, clear! Nice, Dre!
A few inches later. So yan mga dre, dito ulit tayo sa may isang section ng trail, steep. Sasampalan tayo ni Boy Budol. Yan, taas. Nice dre. Pandin natin mga dre. Let's go. Yon mga dre, akit ulit kami doon para mapunta na natin yung mismong start ng trail, tas makita pa natin yung mga ibang features na ginawa nila. So yan, itatry ni Prince mga dre yung isang feature dito. Let's go! Let's go mga dre, akyat pa tayo. Nandun na sila Kent sa taas oh. A few inches later. So andito na tayo sa may isang feature ulit mga dre. Ito yung mother ramp. Yun, mother jump. Yan. Magsa-session ulit kami dito sa may mother jump nila mga dre. Sasampalan ulit tayo ni Boy Budol. Sasunod tayo. So dyan pala tayo galing kanina mga dre, Banayad. Tapos dito yung sa dam. Dito tayo sa Lagalag Trail. Nag-traverse tayo mga dre. Meanwhile. So yan, titignan ni Kent kung gaano kataas. Hanggang Bewang dre. Ilang feet ka? 5'11". Yan, 5'11" pero hanggang Bewang niya. So susubukan na ni Kuya Albert. Okay, let's go! Galing! Susubukan ni Dre. Yun yung try natin mga dre. Ngayon susunod si Kent tapos si Kuya Brian. Abangan natin. A few moments later. Let's go! Oh, smooth as shit! Wow! Ganda kasi pag ano. Oh. Nice, Ken! Nice dre! So yan mga dre, pinagbigyan ko si Ken sa hiling niya. Tumiga ako dito sa may ilalim ng ramp habang mag-jump siya. Ano dre, wish granted na? Wish granted ka na ba dre? Ginawa ko na yung hiling mo dre. Thank you, Dre. The best! WWE! X-Team Masiba! Ah! Pakita ko ulit sa inyo yung power plant mga dre habang andito tayo. So yan, dapit lang natin. So pupunta tayo doon, andun yung mother drop naman. Papunta na kami doon sa may mother drop naman mga dre. Doon ulit tayo magsa-session with Boy Budol, Boy Lakas, and Boy Stolen. A few inches later. Ngayon, nandito na tayo mga dre. Dati-rate, sa video ko lang ito napapanood. Ngayon, nakikita ko na sa personal ang kanilang mother drop. Yan, built by WWE. Yan.
Wild West Enduro Playground. Yan. Like nyo yung Facebook page nila mga dre for more videos. Magsa-session ulit tayo dito mga dre. So yan yung ginawa nilang drop ng mga WWE Wild West Enduro. And may mga videos din sila sa Facebook. Check nyo yung Facebook page nila, Wild West Enduro. Right. Sasampalan muna tayo mga dre bago natin itry yung drop nila. So yun, andun na sa taas si Kuya Brian. O Josh, nakuha mo na? Wow na, pero ayoko. Di bale. Ayan, dito may mali dito dre. Nice kuya. Pandin natin. Ganda. Let's go, Josh. Sabi ko eh. Nice, Mick. Nice, Kuya Joel. Ganda. Pagod na. Hatang ah. Yun yung session namin dito mga dre. Enjoy. Ganda nung ginawa nilang features dito. Saya. A few moments later. Punta na kami dun sa may start ng trail mga dre para ma-full run na natin. A few inches later. Dito na lang kami mag-uumpisa mga dre. Ito na yung tuktok ng trail. So yan. Kung makikita nyo dun 100 Island. Yan, dyan tayo bababa mga dre. Ayun na yung Batanes oh. So yan mga dre, dito na tayo. Nagalag ko. Itirahin na natin tong Lagalag Trail by WWE. Specialty ng WWE. Let's go! 1, 2, 3, go! Lagalag Trail. Oh, padyak! Dumudulas! Drop mga Dre. Try natin to. Yan.
Grabe, ang bilis ni Kuya Albert. Oh. Oh. Yan. Alright, Lagalag Trail. Nice, Dre. Kaya! Hindi ko na perfect yung talo. Maraming sumampal. Grabe yung dulo, no? Sarap! Tumba si Galing. Josh. So yun yung Lagalag Trail natin mga Dre. Enjoy. Thank you WWE. Yun yung run namin sa may Lagalag Trail mga Dre. Grabe, kumpleto Ricardo's dun. Steep, technical, features, the best. So pabalik na ako ng WWE store para sa ating recovery meal. A few moments later. So yan Josh, kamusta yung Lagalag Trail? Lagalag Trail 2, Jowa Shiro. May lupa na tayo dito mga Dre. Yun. Ito, kamustahin natin si Dre. Grabe yung lagalag. Ang enjoyment mo hanggang langit. Oh Mick, kamusta yung trail? Okay naman, kaso naipit yung ari ko. Ako, basag. Hindi naman. Kaya pa to. Yun. A few moments later. Adobong manok mga Dre. Recovery meal time. Ama namin sa langit, kami po yung lubos nagpapasalamat sa pagkakataon na binigyan niyo sa amin sa oras na to, lalo na ang pag-invite sa amin ng Wild West Enduro, at salamat sa kanilang imbitasyon at sa kanilang samahan na binigyan niyo sa amin sa proteksyon, at ganoon din na enjoy po namin, na sulit namin pagpunta namin dito, at lalo na po sa magandang panahon. Maraming salamat din po sa pagkain na sa harap namin ngayon. Basta niyo itong pagkain, protektahan niyo at makauwi kami ng safe at protected, at mas marami pa kayong makakaroon ng magandang ride, at ma-improve namin yung skills at mag-enjoy namin yung samahan namin. Lahat ito iniwan namin sa pangalan si Kristo. Amen. Amen. Ito lang sa mukha, tsaka gas-gas mo sa tuhod. Sub-sub po yan, Josh. Yung second nyo po. Kita ko yung first niya eh. Ha? Ganda yung rabbit mo. Dalawa pa eh. Good. Kasi naubos na namin yung native nila dito. So yan mga Dre, kain muna tayo. Let's eat. Many minutes later. So yan mga Dre, tapos na ang recovery meal. Balik na kami dun sa sasakyan para hindi na rin kami maabutan ng ulan. So may punting padyakan pa. Tapos yun na. So tara. Ano, swerte natin. So yan mga Dre, pahinga muna kami dito kasi grabe ahon. Padyakan to hanggang dun sa parking. A few moments later. So yan, tulak kami dito mga Dre. Kasi yun nga, nire-reverse namin tong trail para mas makabalik kami ng mabilis dun sa may parking. XC truck pala to. Dito ginaganap yung mga race ng mga XC.
Grabe mga dre, nalusaw na yung adobong kinain namin. Pero sulit, ganda ng view dito. Kaka-relax. Yan. With Boy Budol pa rin. Alright. Hintayin lang natin sila dito. A few moments later. Oo nga no. Padyak pa rin mga dre. Alam mo kung malapit na tayo. Yan mga dre, nasa parking na tayo. Ang sarap ng ride natin ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Sorry, nice. Ano, ako din na yun. Nice dre ah. Nice dre, welcome sa Team Masiba dre. Thank you. So yan mga dre, andito na tayo sa may parking. Thank you ulit sa WWE. Right. Nice ride, Dre. Oh, nice ride, nice ride. Ah, kuya. Yun. Tapos nandito rin sila Kuya Joel ulit. Shout out kay Cheryl and Princess. Yun. Tapos yung mga Junakis. Shoutout sa tropang roadies. Yun. Nag-wagi ako today. Shoutout sa mga roadies. Si Mick. Nice dre. Thank you. Ito yung lugar nyo. So yun. Meanwhile, May nakalimutan ako. Ito. Best rider. Rider of the day. Rider of the day. Kamusta? The best, WW, thank you so much. Siguradong babalik po kami dito sa mga trail ninyo, WWE. Thank you. Balik lang tayo. So yun ang ride natin mga dre dito sa Swal. Thank you sa Team Wild West Enduro, lalong-lalo na kay Boy Budol, kay Boy Lakas, at saka si Idol Boy Stolen. Maraming salamat din, Mick. Welcome sa Team Masiba. Salamat din sa Rivera family. So yun, kung nag-enjoy kayo, please subscribe. Hanggang sa muli!